Yan, meron tayong bagong for fuel efficiency test. Try natin kung matipid. Ito siya. Wow! Wow! BMW 520d. Yung last na gas ko ay 76,255. Diesel lang papakarga natin. Oo, full pa yan eh. Teka lang ah. 4.7. Hala? Sige, isa pa. 4.8. Okay. Thank you. Okay. So napalagyan na ng gas. Ayun yung fuel consumption niya. May 30 minutes yata na naka-idle to nun. Kaya ganun ang fuel consumption. Yun. Okay. Let's go. Night drive to Tagaytay. Sa expressway na kami. Ito yung current na reading niya sa kilometers per liter, 15.1. Okay, stopover lang, quick lang. Tapos 16.6 kilometers per liter. Not bad, not bad. Dito muna kami kain sa Donuts. 15.8 kilometers per liter. Kasi puro paakyat eh. So, okay lang naman siguro. Ngayon lang ako nakakita ng 20. Meron pala dito. Yan ang food. Sabaw ng bulalo. Rice syempre. Shanghai tilapia. Laking tilapia. Okay, uwian time. 21 degrees dito sa Tagaytay ngayon. Lamig din. Wala na. Hanap muna ng kape para hindi antukin. Okay, kape muna dito sa Petron. Isang cappuccino na karas. Additional pa po. Yung Americano na lang, palagyan ng 3 sugar. Ano size naman yung sugar? 205. North Loop din. 1,200. Tapos yung last nyo? Ito Version 6. Okay. Sige, hanapin natin sila sa YouTube. John's Chappy. John's Chappy Adventure. Nice. Tapos ngayon may endurance kami uli. February 10, 11. Okay. Kaya lang may banner lang. Oh. Pero yung mga Chappy. Bicol, naratingin namin. Okay. Sa ganito lang, sa ganito. Pumutok ako. 80cc oh. Tumatakbo ng 1,600 kilometers. 26 hours. May Panis. kita nyo na dyan sa amin sa page na. Ito. John's Chappy. Alright. Tulin. Yan, 205 pesos lang yung dalawang yan. Nice. Okay, uwi na. Let's go. Calax entry na 17.8 kilometers per liter.
Okay, dito na ako sa gas station ulit. Papa full tank na ako ulit. Yan lang ang nabawas sa 70 liter tank. 18.8 kilometers per liter daw. At 173.9 kilometers ang tinakbo. Tingnan natin kung totoo siya. Automatic lang po. Taga. Wait lang, ilang seconds lang, pababayin natin. Tapos isang automatic pa. Okay, sige, isa pa. Okay, thank you. Thank you. Sobrang, sobrang not bad na rin siya para sa napakabigat na kotse at komportable naman, matulin. Tapos 16 years old na rin yung kotse, so nakakatuwa. So yun yung naging fuel consumption review natin sa kotseng to. Sana gustuhan nyo. At unexpected para sa akin na matipid pala siya sa diesel. 520d na BMW, malaki siya, mabigat pero tipid sa diesel. Next videos natin yun namang walk around at saka yung mga features niya. So please like, comment, share, and subscribe. At nood kayo sa mga next na video. Salamat!